Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's vlog, i-share ko nga sa inyo ang aking experience sa aking panganganak kay baby girl Lexi, my second baby girl. So, lahat ng mga nangyari sa akin before and during and after ng aking panganganak, i-share ko dito sa inyo. Wala akong masyadong video actually no nangyari sa ospital, pero papakita ko sa inyo yung mga ibang clips and photos ng mga na-videohan ko during the time na malapit na ako manganak at manganganak na ako. Let's start with, ang ginawa ko na lang since hindi nga ako nakapag-video dahil bawal dito sa ospital. Unlike sa ibang bansa, no, pwede mo videohan even yung actual na panganganak. Dito kasi ang inalaw lang nila is photos lang ni baby, photos lang namin nung time na nanganganak na ako. Pero video, bawal talaga siya. Anyway, ang ginawa ko is, sinulat ko na lang, ni-notes ko lahat ng mga nangyari sa akin during the time nga na manganganak na ako. So, let's start with the date, February 23. Sunday yan. So, Sunday, ibig sabihin that day, 39 weeks and Friday, Saturday, 39 weeks and 3 days na ako. Ngayon, nakaschedule kasi kami ng check-up sa OB ko ng Monday and ni-request niya na magpa-ultrasound ako. So, naisip namin bago kami mag-church, dahil Sunday ang Feb 23, bago kami mag-church, pupunta muna kami ng Hello Baby Ultrasound sa may Fisher Mall para ma-check kung okay pa rin si baby. May BPS kami. So, pagpunta namin doon, nagulat kami kasi konti na lang yung amniotic fluid ni baby. Sobrang bad trip pa kasi yung auto na gamit namin, hindi yun yung lagi namin ginagamit ni Mike. Yung mga gamit ni baby at gamit ko na prepare ko for the hospital, nasa kabilang auto. So, nung pagsabi sa amin nung OB na konti na lang yung amniotic fluid at tawagan ko nga daw mismo yung magpapaanak sa akin, sinuggest na ni doktora na magpunta na kami agad ng ospital. So, ang ginawa namin, umuwi kami agad. Buti na lang Sunday to, walang traffic at malapit lang din ang Fisher Mall sa bahay namin and malapit lang din ang ospital sa bahay namin. Yun talaga yung pinili ko, yung ospital na malapit sa bahay ko, ospital na malapit sa work ko para hindi ako mahahassle sa traffic dahil alam niyo naman dito sa Pilipinas, super duper mega traffic. So, ayan, bumalik si Sarah dahil bumili siya ng lunch. Ngayon, inadmit ako. So, 10:30 kami. Nasa, ayan sila. Si Mike at si Sarah, nakikita nyo sila sa background. Nanggugulo na naman sila sa vlog ko. Okay. Naghahanap si Sarah ng papaya kasi kailangan ko ng papaya para lumambot ang aking pupu. Going back to my story, 10:30 kami nagpunta ng Hello Baby. 12 noon, na-admit na ako sa ospital. Actually, nandito pala kami ngayon sa ospital. Mamaya, papakita ko rin sa inyo ang itsura ng aking baby girl. Pero tuloy natin yung kwento. So, 12 noon, na-admit ako ng hospital. 2 p.m, pinag-soft lunch ako ng OB ko bago ko i-induce for labor. Bago ko turukan ng mga kung ano-ano mga gamot. 2:25 p.m. hanggang 5:25 p.m. ng Feb 23. Every hour, 2:25, 3:25, 4:25, and then 5:25. Ininsertan ako ng busko pa na medicine para lumambot yung cervix ko. Tapos pagdating ng 6 p.m, ininduce na ako ng oxytocin. Yung oxytocin, ito yung kailangan para magkaroon ka ng active labor. Kasi nga, di ba, 39 weeks na rin naman ako, ayaw na rin namin masyadong palakihin si baby, plus konti yung amniotic fluid, kaya i-induce na ako ng labor. Ngayon, alam nyo ba, sobrang excited si Mike kasi akala niya, manganganak ako ng Feb 23, eh idol niya si LeBron James. So, akala niya number 23 yung birthday ng baby namin. Pero ako, alam ko na, hindi pa ako manganganak ngayong araw kasi nangyari na to eh. Sobrang tagal ko talaga mag-labor. Kay Sab, 24 hours. Dito kay Lexi, oh my gosh guys, 26 hours yung labor ko. I don't know kung meron din mga ibang babae sa inyo na ganun mag-labor. So, ito nga yung nangyari ha. Ganito yung nangyari sa akin. Nakakaloka. So, ayan, medyo naririnig nyo si baby sa background. Soft lang siya umiyak guys. Di niya pa kami pinapahirapan. Anyway, 6 p.m, in-induce yung oxytocin sa akin. Bago pala i-induce yung oxytocin, around 4 p.m, 1 cm na ako. So, nag-induce sila ng oxytocin ng 6 p.m. ng Feb 23. Pagdating ng 8 6 p.m. after 4 hours, inaiulit ako ng doktor ko. Nag-expect kami ni Mike ng mga 2 to 3 cm na. Pero dahil kilala ko na yung sarili ko, nakakaloka pagdating ng alas 8. 1 cm pa rin ako, guys. Pero 30% efface na daw siya. Ngayon, 12 midnight, 8, 9, 10, 11, 12. After 4 hours, inaiina naman ulit ako ng doctor. Nakakaloka, 1 to 2 cm pa rin. Pero 50% efface na daw. So, alam niyo yung parang... Commercial break muna, guys. Nandito ang aming lactation nurse. Siya ang tumutulong sa akin pang magpa-latch kay baby. Hi, nurse! Hello! Ayan siya, oh. Ayan, guys. Tapos ng ating commercial break. Pinadede lang po si baby. So, nakakatuwa dito sa ospital kasi naalala ko nung nanganak ako kay Sab before. Wala namang lactation nurse na umikot at nagturo sa akin on how to properly latch my baby before. Pero ngayon, as in parang every 4 hours umiikot siya para turuan ako ng proper breastfeeding. Akala ko yung mga alam ko before tama na siya, hindi pa pala. Anyway, tuloy natin ang chikahan about sa aking panganganak. Ayan, nakakaloka. Matapos ko kaya tong vlog na to sa dami ng mga nangyayari ngayon dito. By the way, habang finifilm ko pala to a day after my delivery, Feb 25 pala ngayon, nag-start akong i-film yung vlog ng 10 a.m. Tapos 10 p.m. na hindi ko pa rin siya natatapos. Kasi kanina nga, nakita nyo, dumating yung lactation nurse namin. Tapos dire-diretso na. Dumating din yung mga friends namin, mga bisita namin dito sa ospital. Kaya, ngayon ko lang itutuloy yung pagba-vlog. And, nagkaroon ako ng oras kasi si baby, si Lexi, nandun siya sa NICU ngayon para sa kanyang hearing test at yung iba pang test na ginagawa sa kanya. So, tuloy na natin. 6 p.m, ininduce ako ng oxytocin para nga maging active yung aking pag-labor, mapabilis yung panganganak ko. Bago ako i-induce ng oxytocin ng 6 p.m, alas 4 ng hapon, inai ako ng doktor ko, 1 cm ako. Pagdating ng 8 p.m., 1 cm pero 30% efface na daw. Tapos 12 midnight, inai ako, nakakaloka 1 to 2 cm pa rin pero 50% efface na. Alas 2 ng umaga ng February 24, nag-start yung active labor ko. Sobrang strong yung naging contraction. As in, nafe-feel ko na ng slight yung pain pero tolerable pa rin siya. So natutulog ako ng 2 a.m., nagising ako ng mga bandang alas 3 ng umaga. Sa gitna ng pagle-labor ko, may pangmumulto pang naganap. Nakakaloka. Na talagang ikinatakot ko at ng mga nurses na nagbabantay sa akin sa ospital. Kasi mag-isa na lang pala ako na... So, diba, sa gitna ng labor, merong mumu na storya. Kasi habang nagle-labor ako, tulog ako. Tapos 3 a.m. nagising ako. Kasi parang may naririnig ako na... tao na in pain din siya. Para siyang nagle-labor pero boses lalaki. Kasi 'di ba pag nagle-labor ang babae, ang madalas maririnig yung sound is Ganun kami mga babae. Ewan ko din yung ibang girls kung paano yung pain nyo. Pero pinipigil kasi natin yung sakit. So parang, ayun, may kumakatok, wait lang. So yun na nga, may nag-check lang kung ilan daw ang bantay namin dito. So matuloy tayo dun sa kwento na sa gitna nga ng pagle-labor ay may pangmumulto. So may naririnig nga kasi akong sound. Kasi ewan ko kung paano nyo ginagawa yung... kung paano nyo pinipigilan sa lahat ng mga babaeng nanonood ng vlog na to, kung paano nyo pinipigilan yung sakit pagka nasa labor kayo. By the way, sa mga hindi nakakaalam ko ano yung pakiramdam ng nagle-labor, para siyang nadidysmenorrhea ka, pero 10 times yung sakit. Tapos every 2 minutes yung sakit. Ganun siya kasakit. So isipin nyo na lang yun, diba? Super duper sakit niya. So ako, and yung other girls na naririnig ko, nakasabay ko during the labor, as in parang, Ganon yung sound. So, parang ganon yung sound na narinig ko. Pero boses lalaki siya. Ang ginawa ko, at 3 a.m. nung narinig ko yung sound na yun, kasi natutulog ako, hindi pa ako natakot nun, nung narinig ko yun. Naisip ko lang, uy, merong in pain, hindi yata naririnig ng mga nurses. So, ang ginawa ko, nag-bell ako. Pag bell ko, dumating yung nurse sa akin, dun sa bed ko. Diba? Kasi, hindi mo makikita yung mga iba na nagle-labor kasi may mga kurtina na kaharang. Oo, maririnig mo lang sila. So, paglapit sa akin ng nurse, tinanong niya ako kung may kailangan ako. Sabi ko, meron yatang isang patient na in pain, hindi nyo naririnig. Baka wala siyang buzzer. Puntahan nyo. Sabi niya, ma'am, kayo na lang po ang nagle-labor. So, nakakaloka. Pag sabi niya ng ganun, sabi ko, ha? So, hindi niya narinig yung narinig ko. Hindi po, ano po yun? May naririnig akong in pain, pero parang lalaki siya. Sabi kong ganun. Tapos nagkatinginan sila nung isang nurse na nagbabantay sa akin. So, parang natakot din yata sila. Kaya, that time, mga ito nga, sinulat ko kasi yung mga nangyari during nung process ng panganganak ko. So, nung 3 AM na yon, ang ginawa ko, natakot na ako. Di na ako nakatulog. Pinatawag ko sa mga nurse yung asawa ko. Pwede naman siya pumunta, pero hindi siya pwede magstay ng matagal. Pero dahil naintindihan nila ako na natakot ako, I think, pag dumating yung asawa ko ng 4 AM dun sa labor room, tapos parang hanggang 5 na yata siya nagstay doon or hanggang 4:45. Ngayon, after nung, di ba, matindihang mumu na yan, na hindi ko na masyadong iniisip kasi ang iniisip ko, kailangan ko na mailabas yung bata dahil sobrang sakit na ng labor. 5 AM, inai ulit ako. Good news, 2 CM na siya. Ngayon, 6 AM, pinag-rest yung oxytocin. Kasi kailangan daw may rest. Kasi 12 hours lang dapat siya. So, 6 AM, naka-rest na siya. Pagdating ng alas 8 ng umaga ng Feb 24, inaiulit ako. Tapos ginawa ni Doc yung rimming. Ito yung parang ipapasok yung daliri ng doktor sa loob ng vagina and then iikot-ikot para mas mabilis yung pagbuka ng cervix. So, 3 CM na ako pagdating ng alas 8 ng umaga. So, talagang, nananalig ako. Sabi ko, oh my gosh, manonormal ko to kasi matagal man at least, diba, merong progress. Ngayon, 10 AM, nag-proceed ulit sa pag-induce ng oxytocin sa akin. Diba, nag-rest kaninang 6 AM, pagdating ng alas 10 ng umaga, pinagpatuloy yung oxytocin. 11 AM, inaiulit ako ng doctor. Woo, good news ulit, guys. 3 to 4 cm na, ganyan. Pagdating ng 3 to 4 cm na to, itong alas 11 ng umaga na to, habang may mabilis na nagpapatakbo ng kotse sa labas at dinig na dinig nyo. Pagdating ng alas 11 ng umaga na 3 to 4 cm na ako, medyo hindi ko na kaya yung pain. Yung tinatanong ako ng mga nurse kung yung level ng pain ko, 1 to 10, 10 being the highest kung ilan na. Nung nasa 3 to 4 cm ako, ang sabi ko sa kanila, nasa bandang 8 siya. So, since painless yung pinili naming way ng panganganak ko, painless meaning may epidural, sinedate ako, binigyan ako ng gamot para makatulog ako at hindi ko masyadong ma-feel yung pain. Pero hindi siya nag-work sa akin, guys. Oh, no! Oo, namanhid lang yung katawan ko, pero nararamdaman ko pa rin yung pain. Tapos parang nakaidlip ako ng pakonti-konti, hindi siya diretso. Tapos every time magko-contract, nagigising pa rin ako. Hindi sa akin umepekto yung sedation na yon at kung anumang klaseng gamot yung tinurok sa akin. Pagdating ng 1:05 PM, eto na guys, 5 cm na ako. 1:05 PM, 5 cm ako. Ang tindi na ng sakit. Level 10 na siya. Kaya nag-decide na ako na ipatawag sa nurse yung anesthesiologist ko at magpaturok na ng epidural. Continuous yung contraction niya, as in every 1 minute or 2 minutes nagko-contract siya, yung sinasabi ng mga nurses ko. Tapos iba na talaga yung klase ng sakit, hindi ko na talaga kaya. Ngayon, 2 PM dumating yung anesthesiologist, nilagyan na ako ng epidural, ito yung nakakatuwa. So alas 2 ng hapon in-epidural ako, sabay ng pagturok ng epidural sa spine ko, sumabay din yung pagputok ng panubigan ko, as in na-feel ko pag-inject sa akin ng doktor. Nung painless, sinabi ko talaga, Doc, pumutok yung panubigan ko, ang sakit. Sabi ko ganun sa kanya. Uy, mas okay yan, sabi ko ganun ng doktor. So, 2 PM, 8 cm na ako. Tapos nag-rupture na yung aking amniotic fluid. Alas 3 ng hapon, fully dilated na ako. No, dumating na rin yung OB ko, papaanakin na ako. Ngayon, from 3 PM hanggang 3:20 PM, tinatry kong umire, naglalabas-pasok si baby sa loob ng vagina ko. Parang lalabas siya, tapos papasok siya. Tapos parang sinasabi nga ng doctor, pag hindi ko pa siya nailabas by 4 PM, ma-emergency CS ako. So takot na takot ako. Parang inisip ko, kaya ko to, kakayanin ko to. Kasi mas mabilis magpagaling pag normal. Plus, sobrang mahal ng CS. So huwag nating piliting ma-CS, lalo pag emergency CS, mas mahal pa siya sa CS lang. Iba yung emergency CS. Pinilit ko na talaga siyang iire, tapos sinusupport na rin ako ni Mike. Sinasabi niya, love, kayanin mo, malapit na siya lumabas. Aww. Pero ang pinakalaking tulong talaga is yung anesthesiologist ko kasi dinaganan niya na ako. Nagtulong na siya para i-push si baby palabas. Kaya naman at exactly 3:28 p.m. lumabas na ang aking baby girl na si LEXI. Finally! Hirap na hirap ako. Tapos paglabas niya pa, parang yung ulo niya hindi bilog na bilog, na-deform siya. Pero ngayon okay na. Normal pala yun minsan na nangyayari sa bata, pero bumabalik naman siya sa round shape or yung maayos na shape. Kaya lang siya nagkaganon kasi nga, sinabi ko sa inyo kanina, labas, pasok, labas, pasok, labas, pasok. Etong pregnancy na to, talagang mas mahirap compared dun sa, hindi yung pregnancy ang mahirap eh, yung panganganak. Mas mahirap siya kaysa dun sa panganganak ko kay Sab. Kasi kay Sab, dalawang ire lang lumabas na. Although, yung labor, medyo parehong mahaba. Kay Sab, 24 hours ako nag-labor. Kay LEXI, 26 hours. Ang nakakaloka pa dito, muntik pa ako ma-CS, diba? Pero thank God, nailaban talaga ng normal mga sis. Nagkaroon lang ng konting problem, pero thank God pa rin na yung problem na yun, nagawa naman ng paraan. Nagkaroon ng laceration yung cervix ko, according to the doctors, according to my OB. Pero buti na lang hindi siya umabot. Yung laceration, hindi umabot hanggang uterus. So, a day after my delivery, nakakatayo na ako, nakakapaglakad na ako, okay na ako, at uuwi na nga kami bukas. Third day na namin sa hospital tomorrow at pauwi na rin kami. So, sa lahat ng mga nanonood, ng vlog na to, ang ma-advise ko talaga sa inyo, kung ayaw niyong matulad sa akin sa naranasan ko na hirap sa panganganak kay LEXI, huwag niyo talaga masyadong palakihin ang inyong babies. Mag-diet kayo as much as possible. Hindi ko kayo tinatakot, pero dahil sa na-experience ko kay LEXI, sinabi ko talaga kay Mike na kung mag-aanak man tayo ulit, magda-diet na talaga ako ng bonggang-bongga at hindi na ako magkakain ng sweets at sobrang alat or ng unhealthy food. Kasi ang hirap na mapalaki mo si baby sa loob ng sobra. Mas okay na nga yung sa labas mo siya papalakihin kesa ilalabas mo siya ng malaki na hindi ka sure kung manonormal mo ba or masi-CS. Kasi ako, gusto ko talaga normal delivery, no? Kasi mas naranasan ko before, mas mabilis talagang, and sinasabi din ng iba, kung i-compare, mas mabilis talaga magpagaling yung mga nanganak ng normal kesa sa mga nanganak ng CS. Pero yung iba naman, gusto rin yung CS kasi hindi na sila nakakaranas ng labor, hindi na nila nararanasan yung sakit na yon. Pero ako, ang iniisip ko yung right after giving birth, yung pagpapagaling. Kasi gusto ko maging normal agad yung buhay ko. Ayoko ng bedridden ng matagal. So, dun tayo sa normal delivery. And gusto ko rin sabihin na sobrang saludo ako dun sa babae na kasabay ko na nagle-labor. Kasi siya, normal delivery siya ng walang epidural. Actually, meron din akong dalawang kakilala na mga babae nakakapanganak lang. This year din, nauna lang sa akin ng mga ilang buwan at linggo. Yung isa, kaibigan ko sa DZMM. Nanganak siya, normal delivery, no epidural. Yung isa naman, pamangkin ko, normal delivery, no epidural, pero sa laing inanganak. Pareho silang okay ngayon. Saludo ako sa kanila kasi I swear, hindi ko talaga kaya ng walang epidural. Hindi ko kaya ng hindi painless. Hindi ko alam kung paano nyo kinaya mga sis. Ang hirap niya, guys. Super duper hirap niya. Anyway, inaantay ko na lang si LEXI na bumalik dito sa room namin at para maipakita ko siya sa inyo. Makita nyo kung sinong kamukha. Well, obviously, it's Mike according to my friends at sa iba pang mga nakakita kay baby. Pero naniniwala ako magiging kamukha ko rin siya soon. Ganyan. Pero okay na rin naman na asawa ko yung kamukha. Gwapo naman yung asawa ko. O siya, ano pa bang sasabihin ko sa inyo? Ayan, bumalik na si LEXI, guys. Mapapakita ko na siya sa inyo. Eto na, maganda naming baby! Meet LEXI! Hello, love! Hello, LEXI! Face here!